Higit 1,000 trabaho ang inialok sa isinagawang local and overseas job fair ng Kamsur Peso, katuwang ang LGU Pasakaw nitong Lunes, Abril 13. Kabilang sa mga trabahong alok sa aktibidad ng Field Collections Officer, Sales Supervisor, Driver, Retail Assistant, Production Operator at iba pang posisyon mula sa iba't ibang kumpanya. Kabilang sa mga swerteng aplikanteng hard on the spot sina Lily at Gladys na kapwa-residente ng Barangay Balogo. Siyempre po maugma na natawan po kaming chance na ma-hired na kahalo yung po naghahanap ng trabaho. Siyempre po, dako lang tabang po ang job fair na iniyo sa mga nag-aspiring na makahanap ng work. Siyempre po, dako lang tabang po sa mga hararanig dito. Di na po mapararayo, di na po madurman sa Naga para maghanap ng company ma-applyan. At po, di nag-conduct po silang job fair na sararuan po na makakapili ka po ng job opportunities. Ang masasabi ko lang po sa job fair na naganap sa Pasakaw. Dako lang tabang po ni ma'am sa mga Pasakenyos na naghahanap ng trabaho. Dahil na po sindama duman pa sa Naga para maghanap man, mag-apply kung saan-saan na company or magduman pa man sa kung saan-saan na mag-apply. Dako lang tabang po ni ma'am. Siyempre sa panahon ngunyan ma'am na grabe ang pagtios, dako lang naghahanap ng trabaho. Layo ng recruitment activity na mailapit ang mga oportunidad at trabaho sa mga mamamayan nang hindi na kailangang magtungo pa sa malayong lugar tulad ng Naga City at Metro Manila para lamang makapaghanap ng trabaho. Ayon sa mga opisyal, malaking tulong ang mga ganitong programa lalo na sa panahon ng patuloy na hamon sa ekonomiya kung saan marami pa rin ang naghahanap ng pagkakakitaan. Of course, talagang napakalaking tulong sa amin. Maraming mga kababayan natin dito sa Banwaan ng Pasakaw na naghahanap ng trabaho. And timely po baga ang panahon tangon niya, may krisis kita. Kaya kami sobra ang pasalamat ni po pigdaran niyo digdiyo po sa paagi kang Provincial Government Unit ni Gov. El Rey as ni Congressman Luigi Villaferte na matawang kaming opportunity na darahon po ang job fair. Digdiyo sa tabang po kang Kamsur Peso, kang Dolly, kang OWA, DMW, Philippine Army, other agencies, TESDA, and of course yung mga private employers Kaya sobrang pasasalamat mi talaga po digdiyo na ang Banwaan mi po talagang natatawan ng pagkakataon na arong kaniyong job fair para sa mga kababayan ta. Inisir sa mga priority program ni Governor El Rey Villaferte, katuwang ta si Congressman Luigi Villaferte. Siyempre ang LGU Pasakaw na din nagpapabaya sinda ang nag-sponsor kaning job fair. Ngunya na kumpleanyo ni Mayor Nino Tayko, and at the same time bako lang ini ang katakod kay ining programa igwa pa ning ibang activity digdi sa Pasakaw. Ini siyempre sa pagtulod kan mga programa kang government na kung saan digraranita ang serbisyo sa mga tao, lalong-lalo na ngunya na kapanahon na ning krisis. So mas nangangaipon ning tabang ang sa mga kahimanwa. Dakulaon ining tabang sa tuyang mga kahimanwa digdi sa Camarines Sur dahil nga ni sa pagtios na namamatayan tangon yan. Pero sa tabang po kan gobyerno, mga programa kan gobyerno, lalong-lalo na kan probinsya kan Camarines Sur, dahil po kita nagpapabaya. Kaya nga ni, sabi ko nga ni, irinaranita ang serbisyo sa tao dahil nasindama duman sa ibang lugar, Manila, o Pampanga, Laguna, Batangas para lang makapag-apply ng trabaho. Ini mo ng mga local companies na yaon digdi available digdi sa satuyang lugar. Iyon na mo nang inuton tatangarig mas makatipid ang satong mga aplikante, effort, time, and money. And at the same time, nagkaigwa din kita ning pag-urulay-ulay with the applicants, paano ta sinda matatabangan at tangarig sinda ma-hire. Samantala magkakaroon pa ng mga susunod na local recruitment activities ang Peso Kamsur sa iba't ibang bayan ng probinsya. Sa Abril 16 sa bayan ng Bula, Abril 21 sa Minalabak at Abril 22 hanggang 23 sa CSPC sa bayan ng Nabwa. Inaasahan din ang isang major local recruitment activity kaugnay ng paggunita ng araw ng mga manggagawa sa Abril 30 na gaganapin sa Peso Kamsur Office sa Capitol Complex. Patuloy namang hinihikayat ang mga Camarinense na samantalahin ang mga ganitong pagkakataon upang makakuha ng trabaho at makatulong sa pagunlad ng kanilang kabuhayan. Regine Boy, CSN.